pinakamalas na gawain sa asin o mga bagay na hindi mo dapat ginagawa sa iyong asin upang hindi ka malasin at mga pamamaraan upang makaakit ng swerte gamit ang asin. Kung kayo ay may negosyo, kainan, restaurant, madalas na mayroong kayong asin at ito ay hinihiram ng inyong customer meron po kayong dapat na pakatandaan sa tuwing pinapahiram ninyo ang inyong asin. Sapagkat isang mali lamang ninyo, maaaring mailipat ang swerteng nasa inyo o ang swerteng tinatamasa ninyo sa iba. Sa ganitong pamamaraan, hindi ninyo namamalayan na nailipat nun niya ang inyong swerte sa iba. At, paano nga ba gagamitin ang asin upang makaakit ng swerte sa 2024. At mga dapat bantayan kapag gagamitin natin ang asin bilang pangontra sa mga malas na enerhiya. Maraming tao ang gumagamit ng asin bilang pampaswerte sa kanilang buhay o pantaboy ng malas. Ngunit, bukod po sa tayo ay gumagamit ng asin bilang pangakit ng pera o ng swerte, dapat din nating malaman ang mga bagay na hindi dapat natin ginagawa dahil magdudulot ito ng kamalasan sa buhay. At maaaring hindi na ninyo maibalik ang mga swerteng na wala sa inyo dahil sa maling paggamit ng asin. Hindi lamang ang asin ay pangluto sa tahanan, ito rin ay may malaking parte sa ating buhay na maaaring makatulong sa atin lalong-lalo lalo na kung tayo ay nakakaranas ng mga malas na enerhiya sa buhay. Ang ibig sabihin, kung ikaw ay madalas na naglalaro o mahilig magsugal, ngunit ni hindi ka pa nananalo sa simula ng iyong paglalaro, gumamit ka ng asin upang maputol ang mga negative energies na maaaring nagdudulot o nagiging lang kaya hindi ka nananalo. At sa ating mga tahanan. Kinakailangan natin maglagay ng asin para sa ating proteksyon at para makaakit ng swerte. Narito ang mga pamamaraan sa tamang paggamit ng asin upang makaiwas sa malas na naidudulot nito kapag mali ang paggamit o ang paglalagay. <tinyo> Wag basta-basta ipahiram ang asin sa mga taong hindi ninyo kaanak. Dahil maaaring maisali ninyo ang inyong suwerte sa taong nanghiram ng asin sa inyo. Kung kayo ay mayroong negosyo, kainan, restaurant o anumang negosyo may kinalaman sa pagkain, at mayroong kayong mga customer na humihiram ng asin sa inyo upang gamitin sa anumang kadahilanan. Huwag ninyo itong direktang iaabot sa kanyang kamay. Kapag ginawa ninyo ito, maaaring maisali ninyo ang swerte ninyo sa buhay sa taong iyon o ang swerte ng tinatamasa ninyo ay maililipat sa kanya. Upang hindi ito mangyari at maprotektahan ang inyong swerte, ang asin na kanyang hiniram ay ilalapag ninyo sa lamesa at hayaan ninyo na kunin niya iyon. Huwag ninyong direktang iaabot sa kanyang kamay dahil malas iyon. Magdudulot yon ng kamalasan sa taong nagpahiram ng asin, lalong-lalo na kung siya ay swerte na sa buhay o siya ay tumatamasa ng mga swerteng kapalaran. At kapag ang asin ay hiniram ng inyong kaanak, maaari ninyong direktang iabot sa kanya sapagkat umiikot lamang sa inyong pamilya ang inyong swerte sa buhay. At ang mga asin na binibili sa palengke, yan po ay direktang inaabot ng mga nagtitinda. Ang asin ay binili, may kapalit itong pera kaya't walang anumang mangyayaring kamalasan kapag ganyan ang pagbibigay sa asin. Yan po ay binili at hindi hiniram. Magkaiba po ang nanghiram ng asin sa bumili ng asin. Kapag magpapahiram ng asin, pakatandaang mabuti. Ilapag ito, huwag direktang iabot dahil maaari mong maisalin ang swerteng tinatamasa mo sa iba susunod na malas na ginagawa sa asin. Kapag tayo ay maglalagay ng asin sa ating tahanan, dapat natin itong ilagay sa lalagyan. Maaari nating ilagay sa maliit na baso, plastik o mangkok. At kung ito ay gagamitin natin bilang pampaswerte sa ating tahanan, huwag ninyong hahawakan ang asin. Sapagkat makukuha ng asin ang inyong enerhiya, at hindi na ito makakapag cleanse ng mga enerhiyang nasa kapaligiran. Ang paglalagay natin ng asin bilang pangontra sa kamalasan ay wag na wag ninyong hahawakan. Upang ang lahat ng mga enerhiyang nakapasok sa tahanan na nagdudulot ng negative energies, ito po ang iaabsorb ng asin at hindi ang enerhiyang mula sa inyo. Mula po 'yan sa paghawak ninyo. Huwag po ninyong hahawakan ng asin kung ito ay gagamitin ninyo bilang pangontra o panglinis o pangcleansing sa inyong tahanan. At kung kayo po ay madalas na natatalo sa tuwin kayo ay naglalaro ng inyong sugal o mahilig kayong magsugal, ngunit hindi pa kayo nananalo sa simula ng kayo ay naglaro, maglagay po kayo ng asin sa inyong mga pitaka. Kung mayroon pong compartment ang inyong pitaka, lagyan nyo po ng kunting asin at ilagay ninyo sa plastik o sa maliit na lalagyan. At bago po kayo magsimulang maglaro, hugasan ninyo ang inyong kamay ng tubig na mayroong kunting asin. O kung hindi naman, maaari ninyong ipahid ang asin sa inyong palad para maalis ang mga malas o negative energies na maaaring nagiging dahilan kaya hindi ba kayo nananalo? O hindi man lang kayo nakaranas ng panalo sa simula ng kayo ay naglaro o ng sugal. Maaari din gamitin ang asin kung tuloy-tuloy na ang pagkatalo ninyo upang maputol ang mga masasamang enerhiya o negative energies na dudulot ng pagkatalo, maglagay po kayo ng asin sa inyong kamay at inyong ipahin bago po kayo maglaro o bago kayo uh, magsimula po sa inyong paglalaro Kung kayo po ay dumadanas ng sunod-sunod na problema sa inyong buhay at ang inyong tahanan ay puro na lang kamalasan ang nangyayari maglagay po kayo ng asin sa apat na sulok ng inyong tahanan Ilagay niyo po ito sa kulay itim na lalagyan kailangan po kulay itim na lalagyan at huwag ninyong tatakpan. Kailangan po nakatago, hindi dapat ito natatanaw. Makikita po ninyo ang pagbabago sa inyong buhay gamit lamang po ang paglalagay ng asin. Sa isang sulok ng tahanan ninyo, bawat sulok lagyan ninyo kung kayo ay dumaranas ng problema o kamalasan sa buhay. Isa itong magisang pamamaraan upang mabago ang mga enerhiyang nakapaligin sa loob ng inyong tahanan at makakatulong ito upang makaakit ng swerte. Napakabisa po ng asin na pangakit ng swerte at panguntra malas. Kung nagnanais ka po ng swerte sa iyong buhay, isa po ang asin sa makakatulong sa inyo upang maalis ang mga nagiging dahilan ng inyong kamalasan at makaakit ng swerte papasok sa inyong tahanan. Pakatandaan lamang mabuti na ang asin na ginagamit natin bilang pangontra at pampaswerte ay huwag na ninyong gagamitin sa inyong pagluluto. Maghiwalay po kayo ng asin na ginagamit ninyo sa pagluluto upang hindi ninyo magamit ang ginagamit natin asin sa pampaswerte at pangontra malas. Kung mahilig ka sa ganitong mga video, huwag kalimutang mag-like, mag at i-share nyo na rin para malaman ng iba ang kanilang suerte sa buhay.